Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. Birthday to you, Tandadan. Happy birthday to you. Hey, hey. Hey, hey. Happy birthday ba? Hey! Happy birthday ba? Hey! Hey! Nagtangis siya, hindi ba yung mama niya? Okay lang. Ang pasulog. Yung pa-birthday niyan sa akin. Melody, thank you po at pasensya na at grabe ang ubo at sipon. Oo. Pero ubo at sipon. Thank you po. Ampo, good morning, good morning. Yun. Anong araw ngayon, tol? Anong araw ngayon? Basta pizza city ngayon kasi birthday ko eh. Di na ako nag-ano ng araw. Anong araw ngayon? Webes. Araw ng Webes. Kapon sa nga nagkaroon ng salo-salo dyan. Tapos yung kanin na natira yan, marami. Dami. Sinasangag ni Ate Bidang. Kasi sayang. Bago muna si Hinamay ko na po ha. Oo, okay lang yan. Di man niya nag-ano, pinagpapain na yung kamay niya. Ayan. Ayan na. Malapit pala yung Ate Bidang. Pag umaga, laging dito na kaagad yan. Mag-ano ng almusal namin. Lagyan natin ng muro magic man ngayon. Oo. At maraming salamat po talaga kay Ate Luli kasi kung wala yung binigay, wala naman talaga kung pang ano ngayon. Itutulog ko lang naman sana eh. Diba? Oo. Ayos talaga eh. Bala ko sana ngayon, talagang uuwi ako dun sa amin kahit walang handa. Tapos sabi niya, yun nga, dinagdagan niya. Ang bili daw ng pansit. Ano ay? First time ko. First time. Magkaroon ng handa dito sa ano. Dito sa team. Di ba tol? First time. Aman. Kumawa ha! Sige! Sige na! Oh! Bahala sa'yo. Ikot mo! Hey! Give na! 1, 2, 3, go! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Namumulo ako. Di ba mabariyahan? Basa? Basa? Bagong gawa? Bago pa lang talaga to. Hindi pa pala mara. Nagrindaw mo kaya? Pa. Mumuha mo na, kung naman tinataba nila lagon ko.
Ang banding ng mag-ama, oh. Swerte talaga nila, guys. Swerte nila! Dalawang babae sa buhay nila, guys. Asin. Ang mga sagat na lang natakuan. Ayan po, kumukulo na yung ano. Kumukulo na yung tubig. Ha? Hindi na? Akang magbubukas. Itong pala na. Itong pala na. Master. Tama ni Kai. Kamusta natin? Oh, yan. Kutsara. Teka na ni. Tangan mo na. Kutsara. Yung mga plastic. Magrukot-rukot. Palawi ay. Ano ah? Ano ah? Kaya siliyo ko ah. Ako makarurukot sa kamot. Ag ko na nga nila. Mga salalan. Ika na ay magpulag. Tadi magrukot. Ano? Na. Narukotoy. Kinakamot mo Yan, dinalo na. Dami pwede di ugasan. Ano yun? Dami kaya Oo, lubot. pwede yan. Dami kaya lubot ako. Ano na lang. Matagal yung bagaso. Kaldero tapos ipakit yung ipakit sa Ay, sukuha. Sa to. Pwede ko itukuha. Ay, sa to. Pagbutang sa Ricardo. Ako naman. Pwede, pwede. Oh, meron ba nga? Meron pa pa. Ito may nahato rin eh. Kay sakit naman. Ayan po Ate Lodi at yun nga. Nagluluto na si Ate Bidang no spaghetti. Happy birthday, Oh. Kuya Jason! Salamat ulit Ate Melody sa ano, sa birthday mo sa akin. Thank you po. At siyempre yung pakain kahapon. Dito nagluluto ng sauce. Tapos yung mag-asawa naman doon yung ano, pasta.
Birthday pala kuya. Salamat, salamat. Sana. Oh. Tubig, tubig, Amo. tubig. Mahalin mo silang lahat. Ano? Birthday! Sana Salamat. umaba pa ang buhay mo Oh. ganito. Ganito ka spaghetti. Yan. Kaso pinutol. Ay, hindi naman. Salamat tayo kay, kay Ate Melody. Ate Melody, thank you sa Siya nagbigay nun. nagbigay ng Pampa-birthday. pagpa-birthday kay, Oh. kay Jason. Kasama yung Salamat. kahapon. At saka yung kahapon pala. Oh. Thank you. Ayan. God bless. Spaghetti. Ayan na po yung sauce. Oo. Sige, salamat. Sali mo nun. Bodol fight tayo ng spaghetti. Oh? Bodol fight. Di na natin bilang yung gasan. Namubulag. Okay na yan? Pa yan. Gasan na? Hugasan pa yan. Magasan natin. Na, ano? Hugasan na. Ano ba, may gatas na. Diba? Mabango na. Mabango pa naman. Kanina pa mabango. Salamat talaga sa inyo. Luto. Dapat pala may may style pag naghalo. Single, double. Single. O, ball daw. Pag iba hinahalo kuya, dapat double. May nakalimutan pa ba ako? Wala. Nabangan nyo po yung bodol fight ng spaghetti. Kakaiba. May idin pa. Sige, maganda talaga pag malinaw. Lakas ng volume, no? At least marami nagamit sa bahay, no? Ayos talaga. Ganda na oh. So what's up? Magandang hapon. Haba-haba ko dyan, no? Sa kalachinchin ngayon. Okay, maganda. Bibili tayo ng kalachinchin. Ganda. Cabinet. Ayan. At siyempre salamat sa Sa malaking sponsor. No? Sigurado matutuwa naman ito si Dito po yung parang club pa dito. Surprise na ako para chinchin. Siyempre salamat Joke lang. sa sponsor. Nagkaroon tayo ng extra. Ano ba yan? Isa Para pa sa Kuya Iday. Ayan mo, bali na-install yung TV na set up na ngayon, gumagana na. Nagkuha din ako ng sasakyan. Mamaya, kausapin natin natin Kasi kailangan kasi yung sa tricycle. Kaya si Jack, kamusta mo? Ano? Ay, may na tayo ngayon. Tester! May na tayo ngayon. Sir, ayos, sir. Ayos. Sir, Ayaw ko, bali na-install na kasi ano si... alin po? Ayan at minix na ni Ate Bidang yung spaghetti dun sa sauce na ginawa niya. Tapos nagano pa siya ng pinapay. Yun, may palaman na. Amoy! Doon tayo. Kanila. Tingnan natin yung kaganapan. Yan, seryosong nanonood sa TV. Tinitesting na. Ikaw na, baby.
Sino magpratangis? Happy birthday! Ma! Happy birthday ko niya! Tama. Ano ka siya? Sabay. Oh, dito. Happy birthday to you. Tadadaan! Happy birthday to you. Hey, hey. Birthday to you. Happy na birthday ba? Hey! Happy na birthday ba? Hey! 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 Nagtangis siya! Hindi ba ni mama na yan? Hindi gila! Bibi, ano to na? Kayo ba ni Mama mo? Bibi, paano to, Bibi? Bibi, ano to, Bibi? Sige, Bibi. Sabi nga! Ito yan, sunod to. Be, Di ka ba mama, spaghetti sana. Oh! O, natiya yun na ka na ko. Pagalitan mo si Jason. Ayun na! Oh, sabi nga nega. Natiya! Palawan! Saan ka si Palawan? Ha? Say? G! Opo to. Yay! Mga geng-geng! Kasi mga kabarangay. Mga kabarangay! Palawan Express. Tawagin natin si Palawan. Palawan. Happy birthday. Hey! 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 Happy birthday! Hey! Sana'y mabusog malasing! Hey! Ayan po, maraming salamat kay Ma'am Melody. Doon sa pa-birthday. Extension pa rin to ng ano, kahapon. Grabe namang birthday yan. Talaga. Oh. Akala ko magbubudol fight tayo ng spaghetti. Dito na. At syempre, maraming salamat kay Ate Bidang sa kanila nagluto. Kuya Jason, Sige lang. paborito mo to. Alam ko yun. Sige lang. Sige na. Sir. Tanungin mo si Sir kung anong wish para sa'yo. Sir, ano pala? Wish mo. Happy birthday! Oh, salamat, sir. Oh, salamat! Oh, kanina ka mo. Si Gasolina. Ano ba lang si Gasolina? Tayo na ka mo. Mga kabarangay nga ni Boy. Oh. Tapos si Palawan. Paalis na si Palawan eh. Si Sir. Nakita ko ni Sir. Oh, experiment. At abangan naman natin yung sa Ibe. Birthday ni Chinchin. Balita ko magkakatay daw to ng ano. Hindi mo magkakatay ka? Ano mo kung anong kakatayin ko? Tilapia. Tilapia. Sorry, may iba naman. Abangan natin sa Ibe. Oo! Pupunan ko Ano mo! ebe? Hindi! Mag-ano na siya? Magpo-42? Ano? 91. Lalo, grabe magulang yan. Ilang taon? Secret? Ano? 17. 17. Magka 19 pa. Magka 19 pa na. Ah, 19. Oh, sige na. Grabe naman kayo. Yeah, ikaw magbili naman nito. Sige. Dapat to kasi yung birthday, yung unang mag-ano. Sige. Diba? Paborito mo to kuya. Sige lang. May history ka dito eh. Oo. Ihingi lang ako mamaya. Dadala ko dun sa ano. Tol. Kahit isang subo lang Oo. kuya. Titikman natin yan para hindi naman nakakaya-katibita. Dapat kasi yung camera, dapat hanggang sa maubos ni Kuya yung spaghetti. Kahit ito lang, kuya, kahit ito lang maubos mo, hindi na yan. Miraw. Miraw. Ah, wala na, nandun na. Umalis na. Tol, ano? Bulat. Ano, garahan mo?
Garap mo. Hindi mo na magkakaon. Ha? Ito na yan, hapon. Kapon. Gabins, yan ako na, Bins. Nandito na kapag naano yung ipapaayos mo, may... Yung agarin, bayo. Yo. Kaon. Kaya ka na. Bintang! Tulad. Ano? O yung Happy birthday to you! Thank you. Yan. Padre. Kanino to? Wala yan. Wala to? Dadat na taon na yun. Pagpasan. Plato ko na kayong plato. Kanina ka pa kumakain bintang ay! Ngayon po lang. Ay, kalak. Kuhaan yan dati ko nga, tapos lang. Thumbnail. Mga nakakutsar. Oo, Ang tagal. wala, nagawin na. Sabi na talaga. Sabi na mga kutsaran. Ito nga lagi ito, may thumbnail kita. Picture. Bayan, magkamot kita. Bidang, picture. Thumbnail. Sino? Tol. Ano? Wala ko taraw. 1, 2, 3. 1, 2. No. Ganda. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. Masya ko pero sana pa yung pakatan. Dapat daw yung ano, pag yung birthday, yun daw yung maghuhugas. Hindi pwede birthday nga eh. Di ba sa mga pag sa mga naghahanda? Oo, dapat yung birthday. After ng ano, paka-birthday, siya yung naghuhugas lahat. Grabe. Yung after ng saya. Kailangan sulitin daw yung ano, sulitin yung kaarawan. Pero sa ano lang, sa akin lang, dapat siguro yung pinaghahandaan yung magulang. Kasi siya yung nasaktan nung nanganganak siya eh. Di ba? Oo, di ba? Lalo na kapag yung tatay yung umiiri, di ba? Oo. Di ba sa isang taon, dalawang beses ka nag-birthday? Ayan po, may biglang bumisitang pulis dito sa barak. Hindi naman namin nakakalain na ganito mangyayari ngayong birthday ko. Di ba? May pulis pa. Ayan, pulis po. Happy birthday, Kanisan! Thank you! Amay. Yung gano'n na ilan. Anong gas? Noon sana di kayo dinigang magkaroon. Puri ka. Kaya ako naman ako. Si Chinchin naman, ano, online. Anong tawag? Anong tawag? Ayan po, mga kaparang Diyos, bali, uwi muna tayo sa bahay. Time check 1:12. Kasi yun, ngayon nga yung araw ng ating birthday. Tapos kanina, Uy, bawal Nag- pag-birthday. dahan-dahan naman ako. Teacher nilang pamotor mo, gamit. Lalo ng delikado. Dito yung tropa agad tutulog. Galing pa lang ng balatan niya. Tapos yun, siyempre salamat kay Ate Bidang. At siyempre salamat sa nag-sponsor sa atin pa birthday. Yung kahapon, pakain sa amin. Kay Ate Ludi. Maraming salamat po. At sana, ingat po kayo sa trabaho nyo. Sana lagi kayong malakas, mga katawan. At napakabait nyo. At lahat na dito ay nabusog nung pakain. At siyempre nagustuhan din nila yung niluto ko na ulam. At yung niluto rin ni Ate Bidang na pansit. At yun na nga, kaninang umaga, kasi spaghetti di na naluto kagabi. Ngayon namin niluto.
Yun, ubos din. Niluto na Ate Bidang. Salamat kay Ate Bidang. Tapos, sabi ko, hingi rin ako ng kunting spaghetti. Andito na. Dadalhin ko rin yung asawa ko. Yun. Tapos, itry ko sa sentro kung ano yung pwedeng mabili ko dyan. Kasi may natira pa naman dun sa dun sa budget na pinadala. Sinat ko naman yun si Ma'am Lodi na may natira ako na 400 pesos. Sabi niya sa akin, pang gasolina ko. Ako, naisip ko na ibili ko na lang ng pasalubong ko rin din sa asawa ko para may pagsalo-saluan din kami, pati yung anak ko. Yan, let's go na. Napakainit kaya balot na balot ako. Si Sir Teacher sasama na sa akin. Sana all balot. Oo. Tapos bukas, di ko alam kung saan kami. Kaya Jong, sana all balot may buhok. Di ko alam kung saan magbabalag bukas, magtatrabaho. Yun. Bye! Duman muna ako dito para bumili tayo ng pampasalubong. Pizza. Bali, in-order ko ayan, Hawaiian. Tsaka overload. Grabe init. Limon. Yalo ko na. Okay lang. Ang pasalubong mo lang. Bali 3 pizza yung binili natin. Yung dalawa dun sa bahay, yung isa dun sa kanila mama. Bibigyan ko rin sila mama dun ng pizza. Overload. Ano pa nakasalang? Dalawang Hawaiian ka niya, ma? Oo. Yan, luto na. Pangatlo. Sa salit maglangi. At naman sa nausan. Liguan na po. Nakamotor tayo. Oo. Ang papunta na tayo sa bahay, ito dala ko, saka yung spaghetti.
dito na tindahan. Kara usad. Ano sabi mo? Sarap. Tulog pala si mama. Kano usad, kanin yan. Bigay ko rin yung isa. Ha? Birthday ko baga. Yung dalawa dun sa bahay. Yung isa dito. Yung kasinggil. Yo. Kasinggil. Papa. Sato. Bagay galing sa Oregon. Tulog doon sa bahay. Ano yung isa? Birthday. Nakamagpus pa pala. Balik mo ulit sa dati. Magkatali. Ano? Matod. Matod. Ano ba't ka po? Totoo yung pagkatali. Tulog si mama. Baka nagisingin. Ang tinda nila mama. Pansit. Turon. Pansit luglog. Diretso na ako sa bahay. Daming init. Yan. Sarap. Hawaiian. Ma. Merienda kita. Ini spaghetti tuh. Nandito na sa bahay. Sila bibi ata pumasok. Naubo yung asawa ko. Grabe yung init. Ay. Ano? Parang kulang ka isa. Ano ulam niya? Ano ulam niya? Ano ito? Talong. Yung. Sarap. Talong. Ano lang. Kaming kanin. Yung kaldero. Lahat. Puso. Bibi pumasok pala ang anak ko. Ito spaghetti. Dinagan ko rin siya. Luto na ati bidang. Ito ano to? Overload. Ito Hawaiian. Hawaiian. Yan overload. Tatlo yan ma. Yung isa, iniwan ko din sa bahay. Binigay ko rin kila mama. Ito ano to? Overload. Ano kanta? Ito Hawaiian. Hawaiian. Ito overload. Yung isa, iniwan ko dun sa bahay. Bali tulog kasi si mama, di ko naginising kasi baka ano yung pagod din siyempre. Ano yan? Hindi ako mag-spaghetti. Ano lang?
Yan yung ano, yung sinend ni Ma'am Melody na pera sa'yo. Ang kinuha kahapon. Kasi yung ano, yung asawa ko si may Gcash, ako wala. Humingi sa akin si Ma'am Melody ng Gcash, binigay ko sa kanya, tapos umuwi ako dito, kinuha ko. Ayun na, may perang natira nga, sinabi ko kanina na may natirang pera. Sabi niya panggas ko na lang. Kaya sabi ko uwi ako ngayon para may may pagsalo-saluhan din kami kasi doon tayo nag-celebrate doon sa barracks. Nakasama natin mga tao doon, siyempre dito rin sa family ko. Pasalamat ka ay Ma'am Melody, yung pa-birthday niyan sa akin. Melody, thank you po at pasensya na at grabe ang ubo at sipon. Oo. Ubo at sipon. Thank you po. Nag-message siya sa akin, nag-message yun na nagpadala siya ng ng pera. Sabi niya sa akin, mag-alok daw ako doon ng mga tao. Doon sa doon sa tawag nun? Doon sa sa site. Doon. Tapos sabi ko, sakto ka ako kasi bukas ako, ma'am, yun nga, birthday ko. Tapos nagpadala pa siya ng 1,000 pampapansit. Padala pa ako ng 1,000. Bili ka ng pansit. Kakuwi ako, ma'am, dun sa sa amin. Diyan ka na lang paluto. Patulong ka na lang kila Bidang. Doon na kami nagluto. Tapos yun, spaghetti. Ngayon niluto. Ngayon mismong araw na to. Na birthday ko. Ito na. Kaya na. Kain. Salamat po talaga kasi kung wala kang galing. Wala kang natanggap. Wala tayong handa. Yan sa kanila to. Kain na muna. Hindi ako mag-spaghetti. Ito, hot sauce. Mamaya na yung bata. Nandun sa school yung anak ko. Kami na muna. Hindi yung pa ma-aksidente. Kasi hawak ko yung yung pizza. Na may na sige sa ko na bato. Grabe. Kain po. Thank you. Ate Melody, thank you po talaga. Promise. Dalawang taon na ako na nagbablog. Tatlo. 2 taon na ako kumbaga 2 beses na ako nag-birthday dito sa larangan ng vlog. Ngayon ako nakatanggap ng pa-birthday. Sulit. Kagabi, masaya kagabi yung salo-salo. Bugog. Nagdalo ko eh. Huwag na ba doon? Pagka nabubulol ako. Alam yun?
Oh my God! Oh my! Hindi naman sinasadya. Hindi sinasadya. Hindi mo ko pinali ang happy birthday. Eh, sino bawal ganyan? Jera is Rim. Bakit ka sa ano? Hello. Okay.